96.9% sa ating mga viewers ay hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Disclaimer, this channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purposes. So you what's up guys? Welcome back po sa panibago nating videos and for today's video guys, ituturo ko sa inyo yung tamang paggawa ng PayPal account kahit bagong account pa yung PayPal nyo. Ituturo ko sa inyo kung paano hindi ma-hold ng 21 days ang inyong pera. So dito makikita nyo sa atin na meron tayong complete account setup. Step 1 up to step 5. So makikita nyo, step 1 to 3 pa lang po yung nagagawa natin. So yung step 4 at 5, mamaya na lang po natin yan gagawin. So ngayon, uunahin natin yung first, second, and third. So kailangan naka-verified po yung email address. So pangalawa guys, i-check e nyo po yung profile settings natin dito kung kailan ginawa. So makikita nyo naman dito sa ating video na ginawa itong PayPal account natin. Join in 2023 December 30. So Pagagawa pa lamang ng account natin guys. So hindi po kayo uh, magtataka kung paano ko pa ginawa yung account natin na hindi mahuhold. So next step na gagawin natin guys is pupunta po tayo sa paypal.com slash policy slash hub slash CIP. So, yan po yung pinaka-importante na gagawin natin guys, yung CIP check natin. So, make sure kung gagawa kayo ng PayPal account, meron kayong valid ID. So, yan po yung pinaka-importante guys. So, as you can see, nakapagsubmit na po tayo ng ating requirements at documents. So, any government issued documents, pwede nyo pong isubmit dito sa ating CIP check. So, dito sa atin, meron tayong nakalagay na we are reviewing your info 2 to 3 days. So, mostly guys, hindi aabot ng 2 days yan, kundi isang araw lang po yan. So, ang next na gagawin namin natin guys is mag-open tayo ng pangalawang PayPal account or magpapasend tayo ng at least 100 pesos. Kung meron kayong kakilala or kay na merong PayPal account at meron siyang PayPal balance, so magpapasend po tayo ng at least 100 pesos. So hindi po siya bababa at tataas, kundi 500 pesos po yung pauna natin. And din yung pipiliin natin na payment type ay yung for goods and services. Ayan, so after that, PayPal balance yung pipiliin natin And then, goods and services. And then, i-click natin yung send sa baba. And then, after that, ayun. So, you've sent 100 pesos. So, nagpapasend tayo ng 100 pesos sa ating kaibigan or kapamilya. So, after nakapag-send, automatic po yan na mag-hold sa ating ginawang PayPal account. So, i-open po natin yung PayPal natin na kagagawa pa lang. Ayan. So, ito po yung bagong PayPal na ginawa natin at nagpasin tayo ng 100 pesos for goods and services. So makikita nyo dito guys na pumasok na nga po yung 100 pesos na pinasa ng kaibigan or kapamilya natin. So automatic po yan na mag-hold for 21 days. So wag nyo pong lagpasan or taasan yung pagsin ng goods and services. Kasi automatic po yan na mag-hold ng 21 days. So, makikita nyo dito na meron tayong fee na 18.90 pesos. Ibig sabihin, goods and services po yung natanggap natin na pera. So, yan po ang PayPal Philippines to Philippines. So, pwede din po yan gawin sa international na PayPal. So, ang next step naman na gagawin natin guys is you can see na meron talagang pumasok na pera pero nakahold po siya. So, I-proceed po natin yung paggawa natin ng account. So, set up your account. So, makikita nyo naman dito sa itaas ng PayPal balance natin. So, meron pang complete account set So, step 4 na po tayo. Link your card. So, kailangan meron kayong card, credit card, mastercard, debit card na pwede nyo i-link dito sa PayPal. So, much better yan po yung i-link nyo. Kasi pag yung bank account na i-re-register uh, -re nyo dito or i-link, mahihirapan kayo kasi hindi pa po, po yan automatic na mag verify kasi naka-checking pa po, po yan. So, after po mag-link natin ng card or any MasterCard, credit card, or debit card, so makikita nyo dito na nakalink na po yung card na nilagay natin. So, again, wag po yung bank kasi kapag yung bank ilalagay dito, is mahihirapan po silang mag verified at matagal. So, dito nakalagay na confirm your card. So, pipindutin natin yung confirm your card. So, make sure guys na verified po yung card na ililink nyo dito sa yung PayPal account. So, hindi po pwedeng hindi verified. So, kailangan verified. Ayan. So, nakalagay na code to its way. So, magte-text po yung uh, code natin sa ating email at saka number na nakaregister sa ating uh, any type of card natin. So kung ano kung saan niyo po na-register 'yan, so doon po 'yan magte-text yung apat na code. So 'yan po yung four digit uh, code. Ayan, din click natin yung confirm kapag nakalagay na natin. Confirm and din maghihintay lang. So may ba uh, may charge po yun na 100 pesos. Ayan. So your Mastercard debit is has been confirmed. So, ibig sabihin niyan guys, successful po yung pag-link ng card natin. So, pwede pong mag-link ng card kahit hindi po sa atin. So, yan po yung gagawin natin guys. And then, next naman na gagawin is pupunta tayo sa... So, kapag ganyan yung card nyo, ibig sabihin, verified na po yung card na nilink natin. So, balik tayo sa home button. So, refresh natin guys. So, medyo na yung internet natin. So, hintayin lang natin guys. So, make sure ya yung card na ililink natin is verified. So, maghihintay po tayo ng ilang segundo or minuto after po maglink natin ng card. Automatic po yung hold na 100 pesos or 81 pesos is automatic po yan na mailalagay sa ating PayPal balance. So, tingnan nyo guys. Nasa hold balance po yung uh, sinid na ayun, boom, meron ng 81.10 pesos sa ating PayPal balance. So, ibig sabihin yan, guys, after natin maglagay ng card sa ating PayPal account at na-verified yung card, automatic na aalis yung pera natin sa hold balance kasi na-confirm at na-verified na po yung PayPal account natin. So, ibig sabihin, pwede na po siya makatanggap ng pera na goods and services. Ayan, so, nakapag- Uh, receive ulit tayo ng another 200 pesos. Ayan, so meron na tayong total of 258.30 pesos. So, i-refresh -re pa po natin guys. So, kapag ganyan yung uh, status ng yung account guys, ibig sabihin, makakatanggap na kayo ng goods and services. Ayan, so meron na tayong 531.60 pesos. So tuloy-tuloy na po 'yan, guys, hanggang 27,000 sales per month. So, mag increase po yan. So, nakikita nyo dito na hindi po hold yung perang natatanggap natin. Lalong-lalo na sa goods and services. So, sa friends and family guys, normal po yan na hindi po yan mahuhold, Ang hinuhold lang po ni PayPal ay yung mga payment na nare natin sa goods and services. So, sundan nyo lang po yung uh, tips natin at guide. So, kung naguguluan kayo guys, pwede nyo po akong i-PM at pwede ko kayong tulungan guys. So ganyan po yung tips natin kung paano marilis yung pera natin at hindi tayo abot sa 21 days.